Trahedya ang sinapit ng isang pamilyang bagong dating sa Canada matapos atakihin sa puso ang tatay dahil umano sa hindi magandang karanasan sa kapwa-kababayan. May report si Paula Saraza. Napakabait na tao ng asawa ko. pa hmm. pero... Emosyonal na humarap sa Omni News si Melinda Espinosa. Kararating lang sa Canada noong December 10 kasama ang pamilya, matapos ang nasa dalawang dekada sa Qatar. Pangarap daw ng kanyang mister na si Fabian ang magsettle sa Canada. Nakaplano na ang pagiging international student ni Melinda habang magtatrabaho naman full-time ang asawa. Pero ilang oras pa lang mula nang lumapag sa bansa, tutuldukan pala ng isang trahedya ang Canadian dream ng pamilya. ngayon, hindi ko pa siya nakikita. Alam ko parang tuwing tinitingnan ko yung pinto, parang gusto ko it's a prank. Kasi wala akong proof na nakitang patay siya eh. tinawagan ka ng coroner office ba yun, yung nag-off si sa kanya, na yun nga, wala na, na sa heart nga daw. Nakilala ng pamilya ang isang kababayan sa isang Pinoy Facebook group na nag-aalok ng sundo mula airport papunta sa tutuloyang tahanan. Nasaksihan pa ng pamilya kung paano maingat na inilagay ang kanilang mga bagahe sa Ford pickup truck ng driver. Pero hindi na iwasan magdudan ni Melinda sa kilos ng driver. Dalawang beses daw itong bumaba at huminto sa biyahe na tila inaayos sa mga bagahe. Nang maihatid na sila sa bahay, kulang na ng isang bagahe ang bitbit nila. Sabi ng mister ko, hindi pa na ibababa. Sir, kulang po yung bagahe namin. Ang sagot niya, ay baka nahulog. Doon pa lang, nag-ano na ako, sabi ko, imposible mahulog. Ilang beses nyo na nga pong tinali, di ba? nag alala siguro yung mister ko. Kasi siya yung nag-impake lahat nun eh. So alam niya, mas alam niya sa akin yung laman ng, laga, ng luggage. Kasama ang kaibigan, binalikan pa ni Fabian ang daan para hanapin ang nawawalang bagahe na naglalaman ng mahahalaga nilang dokumento. At dito na siya inatake sa puso. Binawian na ng buhay ang kababayan bago pa madala sa ospital. 10 minutes na daw niya nire-revive yung asawa ko. Hindi na daw bumabalik. Halos sampung araw matapos ang insidente. Hindi pa magawang maipaliwanag ni Melinda ang buong pangyayari sa kanilang apat na taong gulang na anak. Habang inaalagaan din ang bunso na wala pang isang taong gulang. Panawagan niya sa driver na sumundo sa kanila. Nakita niya ako, may dala ko anak na maliit. Hindi lang lagi siyang ninakaw mo. Buhay ng asawa ko. Sinubukan ng Omni News kunin ang pahayag ng konsulado sa posibleng tulong na maibibigay sa pamilya. Pero wala itong tugon bago ang broadcast. Isang GoFundMe page naman ang sinimula ng mga kaibigan ng pamilya para makatulong sa kanila. Mahirap sa ngayon sa sakin pero unti-untiin ko kasi gusto ko kahit pa paano maging masaya din siya at magkaroon siya ng yung peace of mind ba na umalis siya ng ganun. Kasi for sure hindi na kami gustong iwan ng mga bata. Dahil sa limitadong pondo, hindi maiuwi sa Pilipinas ang labi ng mister. Pero dahil sa tulong ng Simcoe County, maililibing ang yumaong asawa dito sa Aurelia. Paula Saraza, Omni News, Aurelia.